Hello everyone! Welcome back again sa aming YouTube channel. So, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So, kami naman nila Papa Plitz ay okay lang po. At si Francisca ay okay lang din po siya. So, ngayon sa awa ng Diyos, hindi na siya masyadong nagkakasakit. Kasi nga po, hindi ko po masyado ding kinukontak si Francisca sa madaming tao. So, yeah, bahay lang kami palagi ni Francisca, school, at kung magsusupermarket naman po kami, minsan si Francisca ay nasa ano lang siya, sa loob lang siya ng kotse kasama si Papa Fritz, at ako lang po ay mag-isang ano, nagsusupermarket. So, may nabili pala akong tulip flower, ang aking favorite flower. So, pink naman po ngayon ang nabili ko ngayon. At alam nyo ba, 50% na lang ang ating nabiling tulips. So, may bagong pa-flower tayo ulit sa ating table. Kasi nga po, ay every week akong naglalagay ng flower sa aking table. So, anuin natin. Ilagay natin po siya sa ating flower vase. Ang ating tulips. Ang aking favorite flower. Tulips. Di ba? May pa-tulips tayo ulit. Kasi, marami ng tulips sa supermarket. Naamoy ko ng spring. So, every spring pala dito sa Netherlands ay may mga tulips flowers sa mga farm. Kaya pag ano na, pag spring na, tapos ano na, pag maraming tulips na sa mga farm dito sa Netherlands, itutour namin kayo sa tulips farm dito sa Netherlands. So ayan, nakaka-excite diba? Dito pala sa Netherlands ang capital tulips. Dito po nanggaling ang tulips sa Netherlands. Kaya madami pong tulips dito sa Netherlands at mura lang din po. Mura lang din ang tulips dito. Diba? Nagpi-50% sila sa supermarket. Diba? May pa-tulips tayo ulit. Nung nakaraan, yung nabili ko, red yellow ata yun, no? Nung nakaraan, hindi ko na maalala. Wahatiin ko sa dulo ng konti. Ayan. Hinatik ko siya konti. Tapos, lagay natin sa flower base. Sa ating flower base. Ganyan lang na tubig ang ilalagay ko. Konti lang. Hindi masyadong madaming tubig para hindi malunog ang ating bulaklak. So, ayan. Dahil tag-tulips ngayon, tulips ang ilalagay natin sa ating table. Diba ang ating tulips? Pink na pink. Girl na girl, diba? Pink na pink siya. Ganda pink. Oh. So, lagay na natin to sa ating table. Ang ating patulips. Oh, diba? Oh. Ating tulips. Yan, lagay ko muna sa aming table ang ating tulips. Oh, diba? Ang ating patulips. Pink na pink. Yan. Ang ating patulip sa ating table. Ayan. Akong sinigang kahapon. Kaya, ito yung lunch ko. Ngayon ba? Ang ating
sinigang. Ayan. Nagustuhan kayo ni Papa Pris kahapon ang ating sinigang. Hmm. Si Papa Pris nandito. Hi, Papa! I will hope so. You went so? Ah, gusto daw ni Papa Pris din ang ano ang sinigang. I will hope so. Akala ko hindi niyo gusto. Ang ating Papa Pris gusto din daw ng ating sinigang. Kaya may kahati na naman ako. Love you. Thank you, ako. Sabi, gusto din niya ng sinigang. Akala ko hindi na niya gusto. Also the vegetable. We finish now this because it's okay. Di ba nagustuhan ni Papa Pris ang ating sinigang o nagsisinigang din siya. It's yummy, ah? Yeah. It's your first time to taste this one, Tok? First time niya eh, Kaya may kahati na naman tayo sa pagkain. Akala ko si Francisco lang ang kahati ko sa Filipino food. Pati pala si Papa Pritz. Oh, ang kanyang sinigang. Sinigang. Where did you put? It's hate this. Yeah, no, no. People, they say, wasted other thing. No, be careful. Look that? Yeah. Yes, sir. Gusto niya ang tirang ano, sinigang akala ko. Kasi hindi man yun kumakain si Papa Pris ng tira. Ngayon gusto man niya. Kasi nagustuhan niya ang ating sinigang pa. Ubusin na namin to lahat. Sa akin, rice. Mag-rice ako. Aking rice. Rice is life. Tingnan nyo, sarap na sarap siya sa ating sinigang ba? Ang asing sinigang na ano, na leftover kahapon. Akala ko, hindi niya kakainin niyang leftover kasi hindi man kumakain ng leftover si Papa Pritz. Yummy? Masarap. Masarap-sarap. Diba? Tignan niyo ang paghigop. Papa, ganun pa siya sa paghigop. Tiraman lang namin to kagabi, diba? Tignan niyo yung taba ng ano, ng baboy. Ang lambot. Kasi ang tagal ko itong ano, niluto ba? Mga 2 oras ko pinalambot ang ating karne ng baboy, yung lempo. Tapos yung ano pala natin, yung crispy lempo natin na niluto sa air fryer kahapon, ang sarap din. Ano siya, crunchy. Mas maganda pala magluto talaga sa air fryer. Ano din, less oil. Kaya next time, i-try ko din magluto sa air fryer ng ano, lechon belly. Yung gaya nung ginagawa ni Diane, i-try ko din yun. You finish? Grabe oh. Grabe si Papa Pris. Ang bilis. Ubus niya. First time ko lang din kasi magluto ng sinigang. Tapos pinatry ko kay Francisca at Papa Pris. Nagustuhan man nilang dalawa. That is my first discovery. Yummy. Next time, I'm gonna buy again the mix. They say always, what the farmer not trusted, he did not eat. Yeah,
Also, when you go to Philippines, yeah, you not trust to taste it. No, because I'm scared. Because, see, I trust you, hey? Mm. And then I. Because me, the one to cook. I try to eat, yeah? But if another people. Yeah, that food, I'm like too it. Shy to that to do this. Ah, shy daw siya kasing ano, kung hindi niya nagustuhan, baka i-ano niya, iluwat niya ba. Kaya hindi na siya nagtitikim sa iba. Pag ako lang daw nagluto, titikman niya. Pero pag iba daw nagluto, ayaw niya nga tikman daw, nahiya daw siya. Kasi pag hindi daw niyang magustuhan, tapos iluluwa niya, di ba, mapapahiya din yung kung sino yung nagluto. Niya, Papa? Yeah, that's why they, everyone has that. Okay, I understand already. You are shy to another people that, if you don't like it? Yeah, no? Yeah, then you are, you know. Yeah, I know already. Sarap talaga ng sinigang. Uy, magluluto daw ako next time kasi nagustuhan niya. Diba? Pansus ka na sa school pa. Si Papa Pritch walang work. Kaya nandito siya sa bahay mo yun. French fries. Pagkatapos niyang naubos yung sinigang na ano natin, sabaw. Diba? It's makalak. Gusto ko tapos niya. Enjoy your food, my love, my scotcha. Diba, may cook pa yan. So, ayan, ready na ako. Kasi pipick upin namin si Francisca sa school. Kasi Papa Prince ba, niluloko ako. Kakainis yan. Tawa siya. Tawa ko dyan. Mainis man ako kay Papa Prince. Uy, kasi kailangan namin magpa-booster after 3 months daw. After 3 months. Last vaccination namin noong November. So, magbibilang kami ng 3 months bago magpa-booster. Paperwork. Mga paperwork niya yan. Nagawa yan siya ng parang ano, yung bookhouding. Nag-bookhouding yan si Papa Pritz. Kaya nandito yan sa bahay. Kaya ang nanay nyo, ready na. Mamaya-maya, punta na namin si Francisca sa school. Ang lungkot pala, no? Ang lungkot pag ano, pag ang tagal ni Francisca sa school. Tapos pag nandito naman siya, maingay ang bahay. So, undawin na kami sa school ni Francisca. Sunduin na po namin ang ating Francisca, my love. Wala, late na tayo, Pits. Parang late na kami, yung ibang nanay, nakuha na nila yung anak nila. Yung anak namin, di pa namin nakukuha. Di pa namin nasusundo. It's rainy ba? Di naman umuulan, pero basa yung ano, yung salamin ng ano, sasakyan. Baka nag-moist lang. Yan, malapit na kami sa school ni Francisca. Tapos diretso kami sa park ng mga animals. Pagkasundo namin si Francisca. Nasundo na po namin ang aming my love Francisca. Wala, nagsisigaw siya. There is our Francisca, my love. Yeah, now. Ayan na po ang ating my love Francisca. Daddy, let's see. Nagsisigaw pa siya. Papa moet zich concentreren met draaien. Sabi ni Papa, huwag daw magsisigaw. Kailangan niya mag-concentrate sa pag-drive. Francisca? No. Yan, papunta na kami sa mga ano, sa mga animals. Pakainin namin sila ng tinapay. Kasi baka nagutom na sila. No. May dala akong tinapay dito. Yung mga luma naming tinapay. Mama, ayan, ang tinapay na ipapakain namin sa mga animals. Diba, Francisca? Si Francisca lagi pa magsisigaw. Huwag kang magsisigaw, anak!
Ngayon na si Papa Prince, nagpapakain na siya ng mga animals. Kasi si Francisca nag-iiyak. Oh. Ayaw niyang ibigay yung mga tinapay. Pauwi na kami. Si Francisca nag-iiyak. Ngayon na si Papa, napakain na niya yung mga animals. Ayun na yung plastic niya. Now, Francisca, plastic? Yeah, for her poop. In the fruller bag. Hala, nahulog na. Pauwi na kami ng bahay kasi si Francisca nag-iiyak siya doon, nagsisigaw. Ayaw niyang ipamigay yung tinapay ba sa mga animals. Ayun si Francisca, oh. Nag-iiyak ba naman siya? So si Papa Bruce na lang ang nagpakain sa mga animals ko. Tingnan nyo guys, gawa po ni Francisca to sa school kanina. Poo. Oh, diba? Kinulayan niya yung poo. Ang ating Francisca. Yun yung name niya, Francisca. Oh, diba? Nakakatuwa. Bahay na po kami at si Francisca po ay tulog na siya. Nakatulog siya. Kaya pala, nagwawala siya kanina dun sa pinuntahan nating park sa mga animal ba. Kasi pagod na siya. Ayan, si Francisca. Oh. Tulog na po ang ating my love Francisca ba. Kaya pala, wala siyang mood na. Wala nang mood si Francisca magpakain ng mga Bambi. Kasi nga, na siya, napagod. Antok na pala ang ating Francisca. Ayaw niya talagang ibigay ba yung tinapay. natawa ako doon kanina ba sa park. Kaya hindi na ako masyadong nakapag-vlog doon ba sa park. Sayang, hindi niyo nakita yung mga animals. Next time na lang, magbalik kami doon at ipakita namin yung mga animals, mga cute pa naman yun, mga Bambi. Di ba, Papa? Papa Fritz, the Bambi is so cute, to. Kaya lang, di nila nakita ba, Papa? Kaya next time, magbalik kami dun at ipakita namin ang mga Bambi, yung mga animals. Tawag dito doon ay herd. So, ayan, nanunod po kami ng balita ni Papa Fritz habang si Francisca ay tulog. Tapos uminom ako ng tsaa, nagpapainit ako. Kasi malamig sa labas kanina, nung lumabas kami ba. So ayan, magbubukas na po ang mga restaurant dito sa amin, dito sa Netherlands. So, balik, trabaho na po ako ulit. So, sa Thursday daw kami magbubukas. Kaya, sa Thursday, balik, trabaho na ako ulit. Okay! Oh, gising na po ang ating Francisca, my love! Diba, Scott? No. Natakot ka kanina sa animals? No. Bakit ka nag-iiyak? No, Mommy! No daw. Napagod kasi siya. Kasi pagkasundo namin sa school si Francisca, dumiretso na kami dun sa ano, diba? Sa part ng mga animals. Para pakainin yung mga animals ng bread. Kaya lang si Francisca nagsisigaw, nag-iiyak. Tapos ayaw niyang ibigay yung yung bread, diba? Mama? Iyo, poop. Wala poop daw. Hindi man, nak. Bad ikaw. Sarap yan, anak, orange. Iyo. Vitamin C. Iyo. Iyo, poop. Sarap. Papa Cristo dun sa sa sala. Ano siya ng ng balita? Francisca, huwag kang magsisigaw. Bahala ka dyan, pauluin ka. Joke. Bawal paluin ang bata po dito. Makukulong ka. Diba? Yeah. Kaya pag magalit ka na lang, kubarun ka na lang, huwag palo. Kasi bawal po ang saktan ang bata dito. Okay. Diba? No. No. Sarap. No. Francisca, mama go to work now on Thursday, ha? Ha? No. Back to work na si mama Francisca. Back to work na ako. No, betcha. Magbubukas na yung mga restaurant kasi si mama nag-work sa restaurant, di ba?
Mama, siko bak? Yeah? Yeah. Tapon daw niya sa basurahan. Masipag yan, magtapon. Favorite part ni Francisca, magtapon ng basura. Pag ihalo yung ano, yung nabubulok at hindi nabubulok anak, di ba tinuruan niya kita? Di ba nga sarap? Thank you guys. Thank you. You can do that? No, that's just one. Mama, I got to know that's it. Wow. Can you tell us what? Mama, yeah. Love you. Now, Mama, mag-shower ka na, ha? Pagkatapos mong kumain ng orange, mag-shower ka, okay? No. Okay? Kailangan mo mag-shower. Pasok ka sa school ulit bukas. Kasi sa gabi ko siya pinapaliguan. Di ba? Sa gabi kita pinapaliguan, anak. Para pag umaga, punasan ko na lang. Bigisan ko na lang. Kasi pag gabi, malinis na siya kasi ligo na siya eh. Di ba, bebe? Tinuro yan ni Upa, no? No. Nung baby ka pa eh, ganyan ka na eh. Tinuro yan ni Upa ba? Ni Lolo niya? No! No, Mama. I need to know. Okay. Dali, bilisan natin kumain at punta na tayo sa living room. You know what? I need to open the door, Mama. Mm-hmm. Yeah, Weebo. Mm-hmm. Yeah. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. See you in the next vlog. Bye-bye. Love you all. Bye. Bye.